Hi guys! Welcome back to my channel. So, it's been a long time nung hindi ako nakapag-post ng aking video dito sa aking YouTube channel. And it's been 9 months already. Pero, better late than never. Okay, so, since ngayon, ay, we are all recommended to stay at home, bawal lumabas, for today's video, I'm gonna show you my new puppy and it's very cute. And this puppy is a mixed breed of Shih Tzu and Poodle. Actually, yung mother niya, hindi naman siya pure Poodle as well. Ang mother niya ay mixed breed ng Poodle and Shih Tzu. 70% Poodle and 30% Shih Tzu. Yung father naman niya is 100% Shih Tzu. And that is according to the seller, yung pinagbilhan kong puppy. And this puppy, binili ko siya for myself because it will be my birthday next week. And naisip ko, instead of shopping for new clothes, hindi ko naman gagamitin siya dahil nasa bahay lang naman ako. So, why not bili ako ng gift na alam kong malilibang talaga ako. Hello guys! This is my new puppy. Okay, so her name is Una. Hello. Okay, so yan, ito na siya. She's been living with us for more than 2 weeks already. We got her last June 20, no, June 5. Yan, June 5. Tapos, sakto lang siya nag 1 month noong June 6 kasi ang birthday niya is May 6. Yon. So, ngayon, it's already June 22. So, she's been living with us for already 17 days. Yan. And, eto siya, nung una namin siyang nakuha. Ayan siya. Ganyan siya kaliit. Ngayon, medyo lumaki na siya. Medyo bumigat na siya. Kasi alagang-alaga sa... alagang-alaga sa milk. Sa milk, tsaka sa dog food. Okay, so, since more than 1 month and 2 weeks na siya, or exactly 1 month and 17 days, kailangan na siyang ipaschedule for 5-in-1 vaccine. Sabi nung vet sa akin, since yung nandun pa siya sa seller, na-deworm na siya nung 4 weeks or 4-week-old na siya. Na-deworm siya. Once pa lang siya na-deworm. Tapos ngayon, sabi sa akin nung vet dito sa San Fernando, Pampanga, dadaling ko siya doon on June 25th. Kailangan pagsabayin na kasi it's time na daw para ma-inject na siya ng 5-in-1 vaccine because he's old enough for it. Or she's old enough for it. This one is female Shih Tzu. Female Shih Tzu and her name is Una. Bakit ba Una? Kasi ang daddy ko ang nagbigay nito. At sabi niya, since ito yung unang asong binili ko, so her name will be Una. Actually, gusto ko pa siyang bilhan ng isang partner. I have another puppy that I really want, and this is the puppy. This one is a 2-month-old puppy, and his name is COVID. COVID ang binigay na pangalan sa kanya nung may-ari. Kasi pinanganak siya daw nung nag-start yung lockdown dito sa Luzon. Yon.
Kaya, COVID ang pinangalan sa kanya. Gusto ko din siyang bilhin kasi in the future, gusto ko silang pag-breed silang dalawa. So, umihi siya. Ayun. So, gusto ko din yun kunin si COVID. Kaso, since first, although may isa na kaming dog, kaso hindi naman siya totaling alagain kasi it's a guard dog. Pero ito talaga mga ganito, they really need a lot of attention. That's what I've learned. And yung isa, sabi ni daddy ko, wag mo munang kunin si COVID. Si Una muna, alagaan mo muna si Una. Kapag master mo ng alagaan yung mga ganyang klaseng aso, doon ka bumili ng isang aso, sabi. And if gusto mo silang pag-breed at benta in the future, masyadong malaki yung puhulan mo, sabi ganyan ng father ko. So, sabi niya, kung gusto mo, kapag lumaki si Una, ipa-stud mo na lang siya sa asong kaparehas niya. Tapos, kapag nanganak, mamili ka ng male puppy. Tapos, palakihin mo din. At least, hindi mo na kailangan bumili pa ng isa pang puppy, di ba? Kaya, hindi ko na kinuha si COVID. Siya na lang muna. Malaki naman daw yung value niya kasi female siya. So, ayun. Huh? Oh no! Galit ka? Oh no! Galit siya. Galit ka? Ang cute-cute niya. Kahit pagod ako sa kanya, okay lang. Ayun, medyo lumaki na siya. Actually, laging malaking tiyan niya. Feeling ko may bulati na nga eh. Joke lang. Yan, ang laki-laki niya na. Dati-dati, nung kinuha ko siya, ganyan na siya kalaki. Kasi 4 weeks, sakto na siya nag 4 weeks noon. Ngayon, magto 2 months na siya. 2 months na siya. Laki-laki niya na. Tapos napaka-cute niya. Sobra na siyang playful. Nangangagat pa. Buti na lang, hindi masakit yung mga ngipin niya. Actually, nakalmod niya na ako once. Pero hindi naman sinasadya. Kasi malikot din ako. So, yan. Nung ay, ano ba? My God! Ano ba, baby? Huwag kang malikot. Actually, nung pagkakuha ko sa kanya, I bought a lot of things for her. Masyado ako na-excite talaga. Pero, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit niya. And, it's for puppy. Yan. So, it's 1.5 kilograms. And ito naman, I bought this for only 300 pesos. And it's been 2 weeks na. Pero marami pa din siya. So, I think for her, it's already good for 1 month. Yan. For milk naman, guys, natapon ko na yung box ng milk niya kasi tinransfer ko na siya sa isang container para hindi siya naka-plastic. Pero, nag-search ako. Ito yung picture ng milk niya. Ang bed niya. Pero ito yung bed na binigay ko sa kanya. Yan. Ito. Yan yung bed na binili ko sa kanya. And this bed cost 450 pesos. And this is the cage. Ito yung cage. Ganyan siya kalaki. I bought this cage for 730 pesos. Kaya ganito siya actually, masyado nang malaki para sa kanya to. Kaya ganito yung yung binili kong cage para sa kanya. Kasi I thought, makukuha ko din si COVID. So, tinansya ko na cash. So, in-order ko naman sa Lazada, this cost around 120 or 150 pesos. Ayan. So, it's waterproof. Kapag nilalagay ko siya or sinasama ko siya sa kwarto, ito yung dito ko siya pinapatong. Yan. Dito ko siya pinapatong. Yan. Yan, no? Siya. Hindi tumatago sa kama kasi it's waterproof. Yan. Ito, pinili ko. Ito, since nung nakuha ko siya, 4-week-old pa lang siya, sabi sa akin, padidein ko daw. So, nung una ko siyang nakuha, according dun sa vet, 30cc lang ang binibigay kong milk sa kanya. Ayan.
So, I bought this for around less than 100 pesos. Hindi ko na alam kung magkano siya. And this is a treat. This is some treats for the other dog. Yung guard dog namin sa labas. Ito siya. Yun lang guys. Tapos kung tatanungin nyo, halika dito. Here. Ay, ano ba? No biting! No biting! So, pinapakain ko siya ng dog food twice a day. Every lunch and dinner. Yun yung dog food niya. Tapos, yung milk niya, binibigyan ko siya 3 times a day. Morning, tapos morning around 9 or 8 a.m. Tapos, yung afternoon, 3 p.m. or 4 p.m. And then, evening, around 10 to 12 a.m. Yun yung oras ng pagkain ko sa kanya. Tapos, actually, binalan ko ng vitamins yung isa kong dog. Ngayon, sinabi nung pinagbilhan ko, pwede ko naman din daw siya gamitin dito sa puppy ko. Pero, 0.5 ml lang ang binibigay ko. Ito siya. Kung, vitamins na binili ko para sa kanila. And it cost 180 pesos dun sa pinagbilhan. Yung dog kong isa, since more than 5 kilograms na siya, binibigyan ko siya ng 2.5 ml. May mag-focus. Yeah. 2.5 ml. Si una, ang binibigay ko sa kanya is hanggang dito lang. 0.5 ml. Si una, gustong-gusto niya. Napaka-easy niyang painumin ng gamot. As in, ginagawa talaga. Yun yung syringe. So, ang ginawa ko na lang para hindi ko masyadong nahirapan. Yung milk niya, paggabi, sinasali ko din yung vitamins. Ganun na lang. Ganun din sa isa. Kasi pinapainom ko din ng milk yung isa. So, in short, hati sila dun sa dog milk. Yan ang naging ano niya. Yung nagngangat-ngat siya. Yung mga binibili kong laruan sa kanya, guys. Hindi niya inaano. Gusto niya yung mga ganyan. Una. Thank you so much for watching and hope to see you soon. Bye-bye!